Hey guys, my name is CJ and I'm your necklace geek. For this channel, we talk about tech, tips and tricks, and accessories. And for today's episode, we'll talk about some accessories for my iPhone 12 Pro. So guys, this accessories that I ordered is from ESR. So nag-order ako ng screen protector and case. So I just received the item. So hindi ko na pala kailangan ng knife kasi okay naman na siya. So if you can see, this tempered glass is from ESR screen protector. And nagustuhan ko siya dahil meron siyang brace or parang guide para ma-install natin na mas madali ang tempered glass. And for this one is the ESR clear case. So abangan nyo guys, tignan natin kung gaano siya kaganda. But for the meantime, let's try to open first itong kanilang tempered glass. So if you can see guys, sobrang sealed itong ESR na case. So itsura pa lang guys, mukhang okay na okay. And by the way, nabili ko siya for only 212 pesos. So yan. So open na natin guys. Wow. So, kita nyo guys, sobrang sealed na siyang plastic cover. And ito yung sinasabi ko sa inyo, guide na masisigurado natin na tama yung paglagay ng tempered glass natin. Unlike pag naglagay ka lang ng mag-isa without using this, isang baliko or hindi pantay. But this one, ito yung mag-a-assist or mag-help para ma-install natin ng tama ating tempered glass. So, ito naman tinatawag nilang cleaning kit. So, basic guidelines, the tempered glass itself. Itong tempered glass na kinuha ko is yung anti-blueprint. So, kinuha ko isang piraso lang. Pero meron silang bundle, which is parang I think less than 250. Pero, sabi ko okay na itong isa lang. So, yan. So, ngayon, umpisa na natin mag-install. Here's my iPhone 12. Ito yung cleaning kit. So, ito yung laman niya, which is meron siyang sticker pagtanggal ng mga dust later. Tapos, ito yung cloth pampunas. And this one, ito yung wet wipes. So, let's go. So guys, so siguro tataka kayo bakit ako bumili na ganitong klaseng screen protector, which is marami naman tayo mabibiling mas mura. So like I mentioned earlier, based dun sa mga review ng mga napanood ko, is talagang okay siya. So yan. So punasan lang natin, we have to make sure na everything is clean. Ngayon, patuyin na natin. So, first time ko lang gagamit ng ganitong klaseng screen protector. Usually, binibili ko yung mga mumurahin lang. Yung mga nasa mall. So, gamitin naman natin yung sticker para ma-secure lang natin na talagang wala siyang mga dust or any small particles na pwede mag-cause ng ng bubbles niya. Yun. Itry naman natin to.
So, while checking here, wala naman siyang lalagay dito kung sa taas ba or sa baba kasi parehas naman siya. So, lagyan na lang natin siya as guide. Yun. Again, just to make sure na everything is clean. Gamitan ko siya ulit itong for the last time. Malinis. Ay siya na guys, medyo OC kasi ko pagdating sa mga ganito. Gusto ko talagang sobrang linis. So ulitin ko lang. So yan. So wala na siyang mga dust or anything. So now ilalagay na natin ito tempered glass. So yan, kailangan natin i-remove tong plastic. Then press sa gitna. Then wait lang natin. So I'm not really sure kung nakita niyo nangyari. Automatic siyang nag-spread out yung parang dikit niya. So now tanggalin natin tong guide and check natin. So nice. Now, since we're done installing the tempered glass, buksan na natin tong case natin. So may plastic din siya and then some guide. May foam to make sure na hindi siya mabasag. By the way, yung in order to clear case na tempered glass, hindi yung air. Yung air yung parang plastic yun eh. So ito yung in order ko. Yeah. So look guys. So malaman yung original siya kasi meron siyang QR code. So tanggalin natin. Ayos ba? Satisfying, di ba? So now, tingnan mo natin yung case niya. So yung side niya, which is rubber. Okay. Mga matibay. And ito na yung parang hard plastic or parang glass. So kita nyo. Ganda nga, di ba? So now, install na natin. Punasan natin ulit. Basa. Sorry. Yun. So guys, look at that. So, saktong-sakto yung mga buttons. Ang kita nyo. Yan. And, meron siya ditong yung sombra niya. So, far so good. Maganda siya. And, sturdy. Kapit na kapit siya guys. Hindi siya yung maluwag. And then, dito sa part na to, kahit ilagay nyo siya sa table na nakabaliktad, look at that. Meron siyang space.
na hindi siya basta-basta magasgas. Ito, ayan. Ayan, nakaangat siya. In case. So, kahit ilagay ko siyang ganyan, okay lang, hindi siya magasgas. And, tingnan nyo guys yung back. Kung gaano siya kaganda. Kitang-kita. Okay. So guys, if you like to purchase tong accessories for your iPhone 12, and actually not only on iPhone 12, meron din sila sa ibang variety like iPhone 11, iPhone XR, I think. You can just visit their website, or I'll be adding the link below. Okay? And then, if you like this video, don't forget to click like and subscribe, and also share nyo na rin. And abangan nyo guys, meron pa akong mga ibang videos na i-upload regarding accessories, casing, or some application na mga updates or top 10 apps. So abangan nyo guys. So guys, again, my name is CJ, and thanks for watching The Necklace Geek. Bye for now.